trillions of cells at yan, pag healthy tayo, pag nabibigay natin sa katawan natin yung kailangan niya, you will experience that normal healing. Opo, katulad ng na-experience ng napakadaming natulungan natin. Kaya naman napakadami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin. And of course, yung mga na-COVID, marami talaga tayong na-COVID na natulungan ng ating Power Trio. 'Di ba? Immune system po ang pinag-uusapan. Kailangan malakas ang immune system natin para lumalaban tayo sa mga sakit at sa mga viruses. Yan ang mga bacteria, fungus, mga parasites. Ay malalabanan yung mga yan. Hindi kayo basta-basta mahagip din ng COVID-19 pag malakas ang immune system. So, labanan to ng palakasan ng immune system. Aside from following the health protocol. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. Dahil for the meantime, magpa-play muna ako. Kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Lalo na yung ating Power Trio. Okay, so ito, pakinggan po muna natin ng magandang kwento ng kagalingan. Okay, isa uling magandang testimony nandito mag-attend ng ating training. Ma'am, anong pangalan po at taga saan kayo? Ako po si Ma'am Yuli Amargo, taga dito po ako sa Bicol. Taga Tinambak po ako, pero sa ngayon dito ako nakatira sa Naga kasi mayroon ako ditong bahay. Okay ma'am, alam ko isa kang retired teacher. Bakit po ma'am na-attract ka ng ating HCI products? Ulit po, magandang umaga po sa inyong lahat. Noong pong nagtuturo ako, hindi po ako sakitin. Kaya sabi ko nga noon kung nagtuturo ako dahil ang tinuturoan ko po ay MAPI, sa health po yun. Ang tanong ko sa mga estudyante ko, sino makakasabing healthy tayo? Ang mga eskwela ko hindi makasagot. Sabi niya, ako ang palagi ko sa sarili ko, pag hindi ka sakitin, ang ibig sabihin healthy. Hindi po ba? Ngayon po, sabi ko nga healthy ako nang nagtuturo ako dahil hindi po ako talaga ako nagpapadoktor, hindi ko nagkakasakit. Ang nangyari po, nang mag-retired na ko, iyon na, doon na po binati ako ng mga sakit sa katawan ko. Siguro po yung mga nakatago-tago kung kaunting mga nararamdaman sa katawan, nang mapahinga po ako doon, umatake, dinala po ako sa ospital, akala ko mamamatay na ko. Sabi ng doktor may diabetes na daw ako, nag-high blood ako, kung ano-ano na pong sakit dumapo sa akin at iyon nga, sanay ako sa paglumalakad mabilis. Yung po naman kasakit ako, ang lakad ko po parang binibilang ko lang, sabi ko, Diyos ko, mamamatay na ata ako. Ngayon, ito namang kasama ko nga ditong kumari ko sabi sa akin, mayroong ang CMD, mayroong seminar, pero sa totoo wala pa akong paniwala noon sa CMD kasi hindi ko naman kilala. Dinagatin ako dahil siyempre kaibigan mo, para bang nagbibigay ka lang, pinagbigyan ko lang siya. Nagatin ako. Ngayon, inano ko nga na-encourage ako kasi nang magamit ako nito bago akong sakit noon, mahina pa ako, nagamit po ako magamit po ako ng CMD para nakita kong maganda ang resulta sa aking katawan. Kaya sa ngayon po, ang edad kong 69, pag naglalakad po ako, sasabi ng mga ko-teacher ko, Ma'am, bakit po ang lakas-lakas mo, ang bilis mong gumalaw? Dahil ang mga ko-teacher ko, bata pa, pero ang lalaki ng tiyan, mababagal ng lumakad. Sabi ko, alam niyo, ang advice ko inyo, ito ang resulta ng CMD. Sabi si Ma'am, palagi lang CMD. Basta magtatanong sila, sabi niya, yung pang-ibang produkto ng CMD, katulad ng sabon at saka ano ba yun, yung cream, dinagagamit ako. Talagang ang pampabata nga. Talagang lumulusog ka, nawawala yung mga kulubot ng katawan mo dahil araw-araw po talaga ginagawa ko. Kaya talagang bilib na po at bawat po kinakausap ko, ang pakiusap ko sa kanila, talagang nangyari sa akin. Hindi po gumawa ng istoryang ayun kay ganito. Hindi po ang sinasabi ko sila, ito ako talaga. Kaya kundi ang problema po kung ang ibang mga bago, pag kagamit, bakit anya sumagit ang ulo ko? Sabi ko, pagpatuloy mo lang dahil siguro marami kang sakit sa katawan, inaano ang sakit mo. Talagang kung sa target ang sakit mo, dahan-dahan kang ginagamot, ipagpatuloy mo. Dahil ako hindi ko naramdaman, kaya sabi ko, hindi ko naramdaman mo. Siguro grabe ang tama sa katawan mo. Pagpatuloy mo dahil kung nainggit ka sa akin, sana magaya mo ko. Yan pong isa sa testimony ng aking buhay na hanggang ngayon, malusog pa ko,
lumalakad ako mag-isa, walang kabit-kabit. Sabi nga sa Bicol, kinakabit, hindi na po noon po. Pag ako lumalakad, may alalay, may nagkakabit dahil hindi ko na po talaga kaya. Sa awa ng Diyos, magse-17 ako, hindi sila naniniwala. Ma'am, ganyan na bang edad mo? Sabi ko, malakas pa ko. Karamihan po sa babae, tinatago ang edad. Hindi po ba? Pag tinanong ilang edad mo, ay ano, nakalimutan ko ang edad ko, ganun. Ako po pinagmamalaki kung ako malapit na mag-70 kasi malakas pa ko. Kaya ako ay nagmamalaki kahit matanda na, pero mukhang bata pa dahil sa ating CMD. So, Ayan, yan po si, ulitin mo mga pangalan niyo po. ako po si Ma'am Yuli Amargo ng Bicol, ng Naga City. Ayan, thank you very much, ma'am. So, ayan, o diba, napaka-amazing na mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong ang ating product. Pero ito, mas matindi to. Akalain mo yan, gusto nang magpakamatay dahil hindi na siya gumagaling. Buti na lang narinig yung aking programa. Yung pakinggan po natin siya. Nakinig ako sa radyo. May ano po kasi kami, yung grupo namin kay Eli Soriano, nakikinig po ako. Minsan, nahulog po yung cellphone. Bigla ko pong narinig si Ma'am Melinda na gusto mo pang gumaling, sabi niya. Pumunta po ako ni Gaspi, kahit nahihilo ako, ninenervous ako, nanginginig ako sa bus. Todo-todong pawis ko po. Grabe, talagang tinaga ako nakapunta sa kanila. Nung pong pagpunta ko sa kanila, sabi ni Sir, ilang taon ka na kanya? 38 pa ako. Tinignan na ako, parang 53 na daw ako. Ang itsura ko nung may sakit ako. Sabi ko, bumili po ako ng CMD. 3 days pa lang po, naalis ang nervous ko, lahat po ng sagot ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa CMD. 3 days lang po. Aanin mo po yung pera kung may sakit ka naman. Hindi ka masaya. Kahit wala kang pera, wala ka lang sakit. Okay lang po. At least. Kaya nga po sabi ni Ma'am Melinda, pag meron kang CMD, parang may buti ka sa bahay. May sakit ka sa ngipin, konting 3 patak lang, maalis. May sakit ka sa ulo, inom ka lang na CMD, maalis. Kaya yun lang po. Pero teka muna, Sir Roland. Kasi minsan, tinitext mo sa akin nang dahil na desperate ka sa iyong mga karamdaman, ano mga yung gusto mong gawin na sana noon? Akala mo wala ka ng pag-asa. Magpapakamatay na lang po. Pero yan, ngayon, gusto mo pa magpakamatay? Ay, hindi po, masarap po palang mabuhay. Ayan, palakpakan natin si Sir Roland. Ayan, di ba? Nakaka-amaze ang mga kwento nila. Kaya naman ang iyong lingkod ay sobrang nabisi na mula nang hinawakan ko talaga ito, yung mission natin to help restore the health of people. Kaya sa lahat ng mga nakikinig sa atin, saan mang radyo kayo nakikinig, sa lahat din ng mga nanonood sa Facebook Live, kailangan lang talagang subukan. Aralin nyo rin po. And by the way, series of events uli ang gagawin natin. Dito sa Legazpi na uudlot dahil tuwing mag-schedule tayo, nako, malalaman ko yung schedule ay brown out pala. Ay maghapon dito sa ating dito sa ating office. At wala tayong doon sa malaki doon sa training center, wala tayong generator doon. Hindi naman pwede dito sa aking maliit na office kasi hindi tayo nagpapapasok, 'di ba? Kailangan natin protektahan yung ating mga staff. Pero don't worry, mag-aano tayo, magi-schedule uli. Ta-timing tayo, mga taga Legazpi, yung mga dating dito nag-a-attend ng ating health symposium, magta-timing tayo na yung walang advisory ng brownout. Akalain mo pag nag-brownout dito, 8 a.m. hanggang 5 p.m. ay talagang matindi yun. Opo, para sa atin. Ayoko hindi kayo maging komportable kung walang kuryente. So anyway, ulitin natin, nananawagan sa lahat ng may mga problema sa kalusugan, huwag nyo po hintayin lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices. And of course, doon sa mga taong acidic, makinig kayo. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano malalaman na ikaw ay taong acidic? Yan, madaling mapagod at manghina. Sakitin, maraming aray sa katawan,
organ failure, madalas ka magkaroon ng mga infection, ubo, lagnat, sipon, UTI, tonsillitis, o yan, kasama pa dyan na madalas ka magkaroon ng mga, lagnat. Diba? Ubo, lagnat, sipon, UTI, yung ganyan. Tandaan na pag acidic ang katawan natin, virus, o diba? Yan ang kinatatakutan natin, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, mabubuhay sa ating katawan dahil kayo ay acidic. Ano yung dapat gawin? Address your acidity, you will address your ailment. Kaya swak na swak ang ating power trio, CMD, CBF at Supreme Juice, kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. Hello dyan kay batchmate ko, Mr. Erson Nares. O, musta na mate? Hindi na kayo nagauli dito sa Bicol. Oo, ingat kita. Mga senior, dapat talaga ay sikapin natin healthy tayo. Dahil sa nangyayaring ito dito sa ating kapaligiran, dito sa ating mundo, dito sa earth, na kung kailan pa tayo tumanda, saka nagkaroon ng ganitong sitwasyon. So anyway, kahit naman nandyan ang COVID-19, marami pa rin ang nakaka-recover. Bakit sila even without the vaccine nakaka-recover? Kasi po, healthy po yung tao na kahit ikaw mahagip ng COVID-19, kayang lumaban ng katawan natin dyan sa coronavirus na yan. So yan ang dahilan na sa dami ng nahagip ng COVID ay marami din talaga ang naka-recover. Pero tandaan, nandyan ang COVID-19, mabilis makahawa. Dito lang sa Legazpi, ang daming nagpa-positive. Dito sa Albay, by Bicol pala, ang daming nagpa-positive. So, it's our responsibility talaga na alagaan natin ang ating mga sarili, protect ourselves, protect our families, follow the health protocol, okay? So, tinitingnan natin. Dito na muna tayo sa ating mga outlet at pag may oras pa, mag-a-announce pa ulit tayo mamaya. Pakinggan muna natin ang ating mga outlet para doon sa mga sa iba-ibang radio station, pakinggan na lang nyo saan kayo pupunta sa pangangailangan nyo ng ating mga produkto. Pakinggan po natin. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI CMD Office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin ang HCI CMD Office at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now, sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Kamsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque
Diriga City, sa Alcantara Street, Poblacion West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stock Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena de Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building at top 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martelneo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Now, dito sa second district of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Jan General Merchandise, Purok 3, Itbam, Manito, Albay, at CMD Center at second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, at Top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Ma'am Kiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanawahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now, sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Perenya, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susi Dizon, care of Uchopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay. CMD Office at second floor sa Palisio Building sa Palisio Street, Basod, Polangi, Albay. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. CMD Office at Liantos Building, Parok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piudoran, Albay. Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Lorly Rafael, Travisya, Ginubatan, Albay. At andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. So, ayan, sa mga listeners natin, meron pala, nagre-request din, Ma'am Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Yan ang active natin na distributor sa area na iyon. So, hello kay Ma'am Argentina Habla, yung ating napakasipag na angel ng CMD outlet dyan sa Irusin,
Sorsogon. Oo. So anyway, sa mga listeners natin, the best talaga, be a member. Hindi natin pinagkakait ang malaking discount basta kayo ay mga member. Ang membership natin ngayon, meron tayong special package. Merong 5,980, meron din 4,980. So, depende sa gusto nyong package po. Anong advantage ng lahat naman yan, walang lugi kasi lahat po yan ay mga produkto na kailangan natin. Anong advantage pag member? Tandaan po na kung healthy ang pamilya, Take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, Take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Oo, tandaan po ha, ang ating products hindi po nai-store sa katawan. Kada segundo ginagamit. Kaya doon sa mga nakaintindi, yung naintindihan nila yung kagandahan ng product, and of course, yung mga sumubok sa ating product, napakaganda po ng resulta. Kaya naman, ang dami natin mga iba-ibang testimonies ng mga taong natulungan ng ating produkto. Matindi talaga yung ginawa ng ating produkto. And of course, hindi lang good health ang sinishare natin. Kasama po ang kabuhayan. Dahil pag member kayo, mabibili nyo sa amin ang produkto ng 20 to 54% discount. Pag kayo po ay miyembro dito sa Health Code International at pwede nyo gawin ang negosyo. Maraming ways to earn dito sa atin. Lalo na ang product natin ay binabalik-balikan ng mga tao. Ways to earn, pwede kasi sponsoring. Kung halimbawa may mga tao kayong na-sponsor, nag-member, pwede po kayong kumita doon sa kanila. And of course, kikita po kayo sa retailing ninyo. Kung malakas kayo, masipag kayo, madiskarte kayo, ay naku, andito talaga pwede kayong kumita na kahit itong ating company, ang ating mga produkto, kahit na lockdown dahil sa COVID-19, dahil ang mga tao natuto at napatunayan na ang kaganda ng ating product na binabalik-balikan talaga yan sa atin. Kaya doon sa mga naghahangad na sana magkaroon ng hanap buhay, ng negosyo o dagdag na kita, join our company, Health Code International. 17 years na po tayo dito sa Pilipinas. Patuloy na namamayagpag mula Apari hanggang Hulo. Ang dami na po natulungan sa kalusugan, pati po sa kabuhayan. Okay? So ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. So maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.